karon ses, sugdi na imong biztok uban kang kapuso actress Kim Rodriguez. Usa sa inyong paboritong young kapuso actress sa ato ang makauban this morning, si Kim Rodriguez. Mayong buntag, Kim, and welcome to GMA Regional TV Live. Hello mga kapuso, maayong buntag. Kumusta ka na, Kim? Kumusta yung pag-stay at home mo? Okay lang po ito. Masaya ako kasi nakasama ko yung pamilya ko. Nang halos araw-araw magkasama na nag-uusap kami. Kasi before, di ko sila nakakasama masyado kasi busy sa taping. Pero ngayon, lagi na kami magkakasama. Sabay-sabay na kami kumakain. Happy ako. Oh, that's good to know. And speaking of family and masaya ka, happy birthday pala, Kim, ha? Happy birthday! Thank you so much. What's your birthday wish ngayon? Oo nga isa lang naman birthday wish ko ngayon. Sana matapos na yung pandemic na to para bumalik na sa normal lahat. Wala nang mahirapan, lahat maging masaya na. Ngayon lang naman natatangi kong wish. Sana matupad. Pag-usapan natin this morning kasi isa ka sa mga aktibong tumulong ngayong may pandemya, and you even sold your gowns for charity and you even prepared meals para sa mga frontliners natin. How important is it for you to be able to reach out and to help in your own little way? Actually po, yung gowns po, hindi po yun sa akin. Sa friend ko po yun ng mga designer. Bali, tinutulungan ko lang po sila na mabenta yung mga gowns para sa charity and para sa mga frontliner natin. So, happy naman ako na kahit sa maliit na bagay na yun, natutulungan ko sila. And eto pa, aside from cooking at home ngayon na pinagkakaabalahan mo, I understand online gamer ka rin, Kim? Yes po, mahilig ako maglaro ng mga online games, like yung mga Mobile Legends. Ayan, minsan nagsistream ako kapag wala akong ginagawa. Pag-usapan natin itong streaming kasi maraming mga kabataan ngayon na mahilig talaga mag-online games. Ano yung maibibigay mong advice na syempre bigyan lang ito ng saktong oras and not to do it so much? Yes. Kailangan nakaschedule pa rin siya. Hindi kasi yung iba ang nakikita ko, parang 6 hours straight, 8 hours. Syempre masama rin para sa kalusugan nila yun. Oh, ayan ha, mga kids, you better listen to Ate Kim. Masama yung masyadong mahabang oras in front of the computer. Ayan, Kim, pag-usapan naman natin yung career mo kasi you're one of the most promising young actresses dito sa Kapuso Network. Is there a particular role ba that you'd wish to portray for your future projects? Siguro, gusto ko naman yung mga action. Kasi hindi ko pa siya natatry. Palagi na lang akong inaapi, sinasampal before, nagiging kontrabida. Gusto ko naman itry yung mga parang mala fairy tale, mga Encantadia, yan. We're talking about going back to work now kasi nagbalik taping ka na for a special episode ng Wish Ko Lang. Can you share with us the details sa ginampanan mong role and how was it? Yung whole experience na nakabalik ka na sa trabaho, how did you prepare yourself for it? Sobrang hirap sa taping ngayon. Pero bago kami mag-taping, nagra-rapid test kami. Kailangan safe ang lahat. And then, meron pa rin kaming social distancing. Syempre, kung before, nasa 100 plus ang mga staff, utility, ngayon as in 1/4 lang ang natira sa mga staff. And finally, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Ayan, mensahe para sa ating mga kapuso. Mga kapuso, tibayan nyo lang yung loob nyo, lalo na sa ating mga frontliners. Konting tiis na lang, matatapos din to. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-pray at syempre para sa safety ng lahat, huwag niyo kakalimutan mag-mask, alcohol lagi kayo magbabaon, and God bless you to all. God bless din sa iyo, Kim, and daghang salamat for being with us here this morning. Daghang salamat! Ingat! And that was Kim Rodriguez, mga kapuso, nga mipaambit sa iyang kasinatian. Karon nga nakabalik na siya sa taping alang sa usa ka special episode sa Wish Ko Lang. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.